How hands-on are you pagdating sa stories ng KMJS? Kasi 20 years, that's a long time. 20 years for KMJS, 40 years na ako in this racket. Sa January 2025, hindi na ako katulad nung dati because may namumuno ng iba. And then, my status now sa network is I'm a talent. I should not be making editorial decisions as much as I want to anymore. Except that the program nga has my name, my voice, and it's my face. So parang nasa contract ko naman na pwede akong makialam. So sometimes I say, teka muna. Diba? Meron pa rin akong ganun. Pero as much as possible, I will not claim that I still have the same energy level because hindi na. I'm going to be very honest about it. Pag kailangan, yes, I will go and I will do the story. But 7 stories a week is just too much for me. Hindi ko kaya yan. Kahit siguro bata-bata pa ako. I quality control sometimes the stories that are going to be produced and I quality control the scripts before I voice them. Hindi lang naman ako yung magbabasa. Kahit yung nag-news ako, hindi ako yung parot lang na babasahin ko yung script. Pakialaman ko lahat. Hoy! Bakit ganyan yan? Ganun ako. Saksi po ako doon, naririnig ko si JS dati sa newsroom kasi, from higawikal niya. Hindi talaga kasi ako ganun to begin with. And hindi lang kasi ako on cam. I also know what it's like to produce. So alam ko, papakialaman ko lahat yan. Yung mga fonts, yung mga cargen, yung graphics, color of the graphics. Kasi alam ko yan. Hindi, meron lang ako mga hindi naintindihan. Siguro mga lighting. Basic lang yung alam ko. Basta wala lang shadow sa mukha. Mga ganon. The finer things I probably don't know. But the basic things that are important maybe or have an impact on the content and the production values, I know. Because I made it my business to know. And I think, kasi I started out as a reporter. Noong araw, hindi ko alam yung production and then I moved to public affairs. And then that's when we started producing long form. It started with GMA News Reports and then nagkaroon ng Eyewitness and then all the other shows in public affairs. So, siguro parang the sum total of everything that I've learned, I'm using to my best advantage or to the best advantage of the programs that I produce or I anchor, like KMJS. Yan. Likas na pakialamera. Ayan. Kasi natutunan ko lahat yun through sheer hard work. For example, when Buma was still alive and they had to cross, with Jiggy and Howie Severino, they had to cross the desert from Amman, Jordan to go to Baghdad, Iraq, bago nagkagera sa Iraq. Pati yun, minomonitor ko. Hindi ako natulog that night na nagko-cross sila ng desert. Kasi hindi ako mapalagay. Kasi what if something happens, di ba? And they were in the desert. Nung we sent a team to the base camp of Mount Everest because Romy Gerduce was trying to climb the highest mountain in the world, no? Pati pag-grocery nung mga dadalhin nila, ako yun. Parang kasi sa TV, di ba, we're taught that the devil is in the details. We sweat the small stuff. So, kahit yung mga babaunin nilang mga delata, pinakialaman ko yun. Kasi ganun eh. So, because I'm like that, I demand the same discipline from the people I work with. What is your guilty pleasure? Doing nothing. I think there's an Italian word for that. I forgot eh. There's an Italian word for doing nothing. Diba? I like that eh. Parang gusto kong gayahin yung mga Italiano. They have an art for doing nothing. Me time, kumbaga. Yun, my guilty pleasure is taking road trips, observing people, traveling. Alam mo, 20 years na yung KMJS, Tony. Alam mo ba na for the first time nung March, dun lang ako nagkaroon ng totoong bakasyon. Saan ito, ma'am? I went to Europe. Lahat ng mga gusto kong puntahan na nababasa ko lang, pinuntahan ko. I crossed Barcelona to the south of France and then pumunta ako ng Italy. Lahat yung mga dinadaanan ko lang at laging nagmamadali kaming mag-cover. Kasi nakapunta na rin naman ako ng ilang beses sa Italy pero laging ngaragan. Ito talaga binalikan ko na ako lang.
it was a vacation from people. Actually. Parang, nung ko lang na-experience, ganito pala yung, Na-enjoy mo. nasa trip na hindi ko kailangan gumising ng maaga kasi kailangan ko mag-hair and makeup at ganito pala yung feeling na walang producer na nag-uutos sa akin at wala kaming pag hindi Pero I'm sure, ma'am, nag-uusapan. nagche-check ka pa ng phone mo. Oo naman. At sinasabi ko kay LJ, ganito pala yung pakiramdam. Napaka-strange nung feeling. Alam mo ba kung paano ako nagkabakasyon? Tinalo ko sila sa pustahan. Kasi ayaw nilang maniwala na yung Malyari na pelikula ni Piolo, ang sabi sa akin ni Derek Cabrido, kinuha nila yung peg from a KMJS story. Ayaw akong paniwalaan. Sabi ko, sinabi ni Enrico Santos ng Star Cinema sa akin nung nag-attend ako ng premiere ng Rewind because inimbita ako ni Marian tsaka ni Ding Dong. Siya nagsabi sa akin, hindi ma'am, saan nyo naman lupalop nakuha yung idea na yan? Sabi ko, sige, pag natalo ko kayo sa pustahan, pagbabakasyonin nyo ako ha, kasi birthday month ko yung March. O natalo ko sila, kaya ako nagkabakasyon. Biro mo yun, kung hindi nag-20 years ang KMJS at hindi ako nag-birthday ng milestone, hindi ko nasasabihin, ay hindi ako makagkakaroon ng bakasyon na gano'n. So it was a vacation from people. It was my first honest to goodness vacation in 20 years. Kasi imagine for 10 years kasi Tony, I was running the newsroom. I was hosting 2 or 3 programs. So, One, a daily newscast and 2 weeklies, Brigada at saka KM. So, ang sarap pala ng pakiramdam. So, yun ang guilty pleasure ko. So, pinuntahan ko yung mga nababasa ko, yung mga kung saan na-confine si Van Gogh, mga ganon sa south of France. I went to Arles, I went to San Remy. So, ito yung pinainting niya sa Starry Night. Di ba? Parang mga ganon, mga ganong mga guilty pleasure. And then, pumunta ako sa mga flea market, sa Avignon at saka sa Monte Carlo, yung mga ganun. Sabi ko, sosyal. Pero, kumakain na naman ng tamban na inihaw, sardines, yung lalagyan mo ng olive oil, tsaka mga lemon. Marami naman tamban sa Pilipinas, pero syempre, iba yung pumunta ka sa flea market sa south of France. Pununta ko yung mga Cannes, ganyan. Nagpa-picture ako sa red carpet. Pununta ko lahat ng mga hindi ko napuntahan na lugar. So, na hindi nangarag. Kasi usually when we travel for KMJS, ngarag kami. Hindi mo na, walang imprint yung mga pinupuntahan mo, hindi mo na-enjoy. It's all work, right. di ba? Yun. Kasi nagmamadali. Oo. Napagod kasi kami sa Switzerland. Kaya sabi ko, there has to be a better way of traveling. Hello, Tolits. Oo, nakwento sa akin ni Tolits yun, ma'am. Yun. Eto, ma'am. Celebrity crush. Park Seo-joon. PSG. Kasi tatanungin ko pa naman, so Akala nanonood nyo, hindi ko alam yun. Diba? PSG. So nanonood ka rin ng K-dramas? Ay, oo. Isa ako sa mga earliest adapter. Mga pa lang, mga Jewel in the Palace pa lang na yan. I remember yung Jangyum, di ba? Yung mga ganun ni JS. Oo, mga Jangyum, tsaka mga Coffee Prince pa lang. Pinupuntahan na namin yun sa Korea. Kami yung mga nauna nag-feature dyan. Kasi even that time, I think GMA had the edge Kasi pinapalabas yung mga ganun sa atin. Tapos sabi ko, bakit kaya nila pinapanood? Noon pa lang na-intriga na ako. Kasi ang gagaling ng mga Koreano magkwento. Di ba yung mga dalang sa Porcelas, nakabuo sila ng mga kwento. Yung mga ganun ba? The little things. Ang gagaling nila magkwento. Storytelling, ma'am. Diba? Magaling sila. That's how they became successful. Na simple lang. At saka kasi, tama yung sinasabi nila, nila Ricky Lee, na kasi, who they are is what they show through their programs, diba? Oo, yung tunog ng K-pop, 'di ba, parang techno, may konting techno. Pero yung lyrics, Korean. 'Di ba? Pa isa-isang English lang. Yung kanilang mga K-drama would always have something on Korean food. 'Di ba? Tayo ba may nakagawa man lang. And their culture. 'Di ba? And their culture, 'di ba? Kahit na yung plot, may ganun din naman tayong mga plot, no? Yung mga universal naman yung plots, ang pagmamahal ng ama ng anak sa kananay, yung pag-iibigan, universal plots, pero the way they put together their stories and the way they input their culture and their
their food, yung psyche nila, yung vibe ng mga lugar nila, iba eh. So, isa ako sa mga early adopter, dyan sa mga Korean drama na yan. Alam ko yan, sinusundan ko. Hindi ko palang nasimulan yung Queen of Tears. Tapos ko na. Tapos ko na. O, pinunta ko sa Switzerland yung crash landing on new sites. Kasi nung lockdown, di ba? That's how we survived the lockdown. You watch all those Korean dramas. Parang we escape to the world of K-dramas. Kasi wala survival skill yun eh. Ang hirap nung lockdown eh. Kaya lang, ang hirap lang kasi you have to be emotionally invested din sa kanila. Parang di mo na mabitawan, di ba? Hanggang nagkakabaybag ka na, kailan tapusin mo. Naku, inaantay mo kung kailan dadating yung next episode. So yun, kailangan lang i-win off ko yung sarili ko paminsan-minsan doon. Kasi parang pagka nandun ka na, nalunod ka na sa sistema, o nilamon ka ng sistema nila, wala ka nang ibang magagawa. Ba, yun. Ano pa ba? Road trips, travel, nanonood ng may drama, doing nothing. Ano pa bang gustong-gusto ko? Cooking, ma'am. Hindi na eh, kasi Hindi ayoko na na ba? kumain. Bawal na. Marami nang bawal kainin. So, huwag ka na magluto para wala kang kakainin. Ano pa ba? I still read a lot. Eto, that's another thing that I've been consistent about. Kahit nung bata pa lang akong reporter and then they would ask me to talk to students, ang lagi kong sinasabi, magbasa. Para makapagsulat ng maayos. To write well, you have to read well. Be very well read. So, basa ako ng basa. Ayun. Ang pagsisisi ko lang, mostly news ang binabasa ko or yung mga current events. Hindi ako masyadong nakakabasa na ng mga books. So, medyo delayed ako dun sa reading list ko. I wish I had more time and more energy and siguro rin kasi emotional investment din yung para mapunta ka dun sa ganung discipline. So, hopefully I'll be able to catch up on my reading soon. So, ayun. With all your success and achievements, may regrets ba ang isang Miss Jessica Soho or things that you wish you could have done differently? Yung work-life balance ng mga bata. Kasi andun ako sa stage ng buhay ko na parang katulad rin po siguro na marami sa atin, what was all that for pala? Kasi ganito pala yung mundo, di naman matatapos yung mga giyera. Di ba? Marami pa rin malungkot na bagay. What is the world trying to teach us? Di ba? So baka tama yung mga bata na there has to be a better work-life balance for all of us. But then, I have to draw the line, Tony, para payuhan din by way of this, para mapayuhan din ng mga bata. No? Fan ninyo ako, bilib ako sa skill set ng mga bata kasi ibang-iba sa skill set natin. At saka, bilib ako na woke sila at yun nga nagtatanong sila bago nila sundin. Kasi tayo noon, yung mga pinalaki nung 80s, no? Pag sinabi sa amin, bawal, hindi, susunod lang kami. Mga bata ngayon nagtatanong nag-iisip. So, I think that's a good thing. But then, meron din sigurong advantage yung mga lumaki sa generation ko. I like that idea of work-life balance. Kasi parang, mas siguro sila yung generation kasi na nagpauso ng mga self-care, mga ganon, di ba? Ano daw? Mga ganon. Sabihin, pag sinabi mo yan sa mga magulang mo nun, tsaka mga lola natin, sabihin, magwalis-walis ka nga, baka sabihin. But I think, it's important I understand na I feel the Gen Zs and the millennials. Pero gusto ko rin sabihin na importante din ang balance sa lahat ng bagay. What are the material things in life for? Di ba ganyan sila na parang gusto namin we have to work for meaning in life. Uy, natutuwa ako dyan. Gusto daw nila ng experiential. But the world out there is very competitive. And we have bills to pay. So, gusto ko rin sabihin that skills are still important. So, kailangan lang, you also have to excel in a certain skill for you to make both ends meet. Kailangan, survival skill din yun magkaroon ng skills. Pero again, the key I think is balance. So, tama rin yung work-life balance to sinasabi ng mga bata.
Yun ang gusto kong matutunan. Yun ang nire-regret ko. Sana nagkaroon ako ng work-life balance, no? So, parang ang gulo-gulo kasi ng isip ko madalas. Ang dami ko iniisip because siguro ganun na wire yung isip ko in the news setting because lumaki ako sa newsroom kumbaga. Doon ako nagkamulat sa professional life ko. Laging may nangyayari, left and right, every day is different. And then when you're producing stories, you're always trying to meet deadlines. So, nandun ako sa ganung headspace, tama ba yung mga terms na ginagamit ko, na ginagamit ng mga bata ngayon, na sana hindi pala ako ganun. Pero may panahon pa naman, ma'am. So, ang next Oo. pustahan nyo nila Todits at LJ para Good luck. makapagbakasyon si Miss luck. Jessica Soho. Your message to the global Pinoys who support you and watch KMJS. Unang-una, Tony, maraming salamat po because I know now we're being watched by a lot of our global Filipinos in many parts of the world. Thank you po ha. Maraming salamat po sa inyong suporta, lalo na dun sa mga tumutulong. Kasi Tony, alam ko to na sila yung unang nagbibigay. Nakakahanga kasi alam ko how hard you work for every dollar or every dirham or every euro in your places of work. Pero ang bilis nila magbigay ng donation at funds dun sa mga fini-feature naming nangangailangan in dire straits, yung mga batang may mga conditions or yung nasasadlak sa hirap. Thank you kasi alam ko po yung mga OFW yung pinakamahirap ang buhay pero pinakamadaling mahingan ng tulong. Thank you po. Mabuhay po kayo. Thank you sa lahat ng inyong contributions, hindi lang po sa inyong mga pamilya. Dahil alam ko, alam na nila yon. Ang hindi siguro lang nalalaman ng marami ay yung contribution nyo sa ating bayan at sa ating ekonomiya for so many years now. Alam naman to ng mga ekonomista na what kept the country afloat during the hard times, especially in the late 1990s, are the contributions of the OFWs, yung inyo pong mga remittances. And hindi lang yan, hindi lang sa survival ng economy natin, kundi naging driver din ng growth sa ating mga probinsya, yung inyong mga ipinapadalang remittances. Kaya siguro may mga mall, I think inaamin naman nila ito, yung may mga mall na ngayon sa mga probinsya, yun yung mga nagsisimula ng economic progress. Kaya sila nandun dahil alam nila may mga pera kayong pinapadala. Alam nila na may gagastusin yung mga pamilya sa kanilang pangangailangan. That's why the malls and the whatever infrastructures are there. And kahit wala siguro yung mga mall, when I take road trips, I go to Batangas, for example, and I see the colorful houses na Mediterranean style na pinatayo. Alam ko na OFW yung nagpatayo nun for their family. And in other provinces na napuntahan ko na hindi pa masyadong angat, ang nakikita ko lang na sign of progress are again, the houses na pinagawa ng ating mga OFW for their family. Sadly, no? Sira yung kalsada, ganyan, walang masyadong infrastructure, pero may mga magagandang bahay o maayos na bahay kasi pinatayo ng mga kamag-anak nila na nagtatrabaho abroad. I've been saying, unimaginable yung sakripisyo po ninyo. Mga nanay na kailangan nilang iwan yung kanilang mga anak sa Pilipinas, tapos pupunta abroad para mag-alaga ng anak ng iba. No? Hindi ko, ang sakit nun eh. In fact, pag nakikita ko yun sa airport, yung mga nanay na paalis, tapos kinakausap, fini-FaceTime yung mga anak nila, I cannot look. Kasi ang hirap, hindi ko ma-imagine how it is. Kahit yung mga tatay, na mahal yung kanilang mga anak at yung kanilang mga misis, pero kailangan mag-abroad, no? Ang hirap. But then again, I also know na yung mga global Pinoys, they represent the best in us. Dahil din sa kanilang mga sakripisyo, nakikita natin kung gaano sila katatag and kung gaano sila ka-selfless. 'Di ba? Ako, pag nag-abroad, gusto ko na umuwi. Imagine, but we're just talking about what? Days and weeks? Imagine what it's like for Filipinos who've been abroad
for so many years, no? Parang like yung mga nakilala ko sa Switzerland na actually daw yung papeles galing sa Italy but they cross over to Switzerland because that's where the jobs are. Sabi sa akin, ma'am, may mga nandyan na 20 years na hindi nakakauwi. Because if they go home, they lose the chance to work. So, hindi ko ma-imagine what it's like. No? 20 years hindi makauwi sa kanilang mga pamilya. Kulang po yung salitang bayani para i-describe yung inyong kadakilaan para sa lahat ng inyong mga sakripisyo. Diba? Malungkot, Tony, but then ulitin natin. Pero diba, may mas dakila pa ba sa kanila? Ang hirap eh. Thank you po. Maraming salamat. Mabuhay po kayo. Thank you, Miss Jessica Soho. Congratulations on Thank your you. achievements and success, and thank you for inspiring all of us. Thank you, Tony. And congratulations sa GMA International.